kabiyahero, kabiyahera, and here I am again, or here we are again. At ako ngayon ay may gagawin pong menu. So, I am your biyaherang sobrang makulit, biyaherang Ilongga. So, ngayon hindi tayo babiyahe dahil, hindi nga po tayo nagkaroon ng mahaba-habang bakasyon. So, ang gagawin natin ngayon, para makapag-update sa inyo lahat, ay magluluto po ako. At ito po ang update ko sa inyo ngayon, kung paano po magluto ang mga sexy at maganda. Diba? Sana all maganda. Sana all sexy. And, ayan, so, guys, samahan niyo po ako. At ipapakita ko sa inyo kung paano po ako magluto ng sitaw na adobo. Adobong sitaw! Come on, guys! And yeah, what we have here now ay mga recados po ito. Okay. Ito po siya ngayon at meron tayo ditong mushroom, butter, at garlic. Okay? So, come on guys! Samahan niyo po ako. Ayan. So, we're going to hindi pa naka-on yung so, ito yung ating kawali ay nahugasan na po natin to. So, ayan. So, malinis na po siya. And yan, hinaan lang po natin yung ating apoy. Kasing hina lang po ng yun, nagpapainit lang tayo ng nagpe-preheat lang po tayo ng kawali. And what we have here, unang ilalagay ay cooking oil. Sana oil. Yan, so konting oil lang po dahil maglalagay po tayo ng butter. At itong butter natin ay salted butter po siya. Hindi po siya yung unflavored, I mean hindi salted na butter, okay? So hinaan po natin ng konti yung apoy. And yes, now mabigis na po tayo after natin ilagay yung butter. Matigas. Ayan. Ito na muna natin yung butter. In a while ay ilalagay na po natin yung bawang. Bawang na bawang. Bawang na bawang lang ang pag-ibig ko. Sarot lang. Ganar. Down. Habang pinapatunaw natin yung bawang ay lalagay na rin natin yung bawang, yung butter pala. Lalagay natin yung bawang. So, ayan. Antayin natin magiging brown ang bawang. We have shrimp, hipon. Yan, hipon po siya, hipon. Hipon po siya, hindi po siya tao. Okay? Hipon po siya. Buong-buo yan, makakain mo yan. Balat lang ang hindi. Okay? Yung tao kasi, pag parang mukhang hipon, ay charot. Joke lang. Okay na, ilalagay na po natin ang hipon. Ayan. So, konting hipon lang po yung ilalagay natin. Kasi, pag nadamihan natin ang hipon or naramihan natin ang lagay ng hipon, hindi na po siya adobong sitaw. Ang labas niya ay adobong hipon na po.
Ayan. Ayan, konting halo. At, ayan, so nakikita nyo nagiging lightly orange na siya. Very light na orange. So, ayan, nalagyan na po natin siya ng konting pampalasa. I have here, magic na pampalasa po ito. Hindi na po ito malalaman. Palangitan namin ito. Sarap. Okay, so pagkatapos natin lagyan ng pampalasang konti, ayan, haluin muna natin. And, idagdag na natin yung sitaw. Sitaw. Ang pag-ibig na hinintay. Bigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka. Buhay ko, pag-ibig ko'y sitaw. Sarap lang. Ayan, so nahugasan na po natin. Okay, malinis na po yung sitaw at ito na, ilalagay natin siya. Hindi natin pwedeng hayaan na masyadong maluto yung hipon kasi liliit po siya. Ayan, so sakto naman siya. Ngayon, hahaluin lang po natin at saka po natin siya tatakpan para mag-simmer after natin lagyan ng lalagyan po natin siya ng water. So, ayan. Ayan. Kung nakikita nyo po meron siyang konting water na it's not enough. So, ayan, lalagyan natin siya ng tubig. Dito na. More. Konting-konti lang. Pampaluto lang po sa sitaw. Para maluto lang natin yung sitaw. Ano? And, nasobrahan ko ng kuha. Yan, sa takon. Ayan. Konting lakas ng apoy. Ayan. So, malapit na po. Lalagyan na po natin siya ng tadaan! My favorite soy sauce, okay? Soy sauce po siya, classic na ano. And you know what? Dito sa Middle East ay meron pa rin pong nakakarating na mga exported na mga what do you call this? Soy sauce or imported na soy sauce. Imported po ito matatawag kasi galing po ito ng Pinas. Ipinasok po dito sa Middle East. Ayan, so it is from Makati. Yan, galing ha, di ba? Iba talaga ang Pinoy. Yan, so ayan, lagyan na natin ng soy sauce. Mas maraming soy sauce, mas konting asin ang malalagay natin. And after that, tumalim. Ayan, so tatapan na po natin siya. At para maano siya, para lumambot. Palambutin na po natin yung sitaw. Sitaw! Yan, harap natin siya ay bugtong muna tayo, bugtong. Bugtong tayo, bugtong. Joke lang, joke. Joke! Hi! So, ayan, habang inaantay po natin ang sitaw na lumambot, dahil gutom na po ako galing sa trabaho, ito po ang ating gagawin ngayon. Kakain ng maha blanca. Ayan, so pinagbilhan po ako ng Pinagbentahan ako ng samahan ko dito ng maha blanca. And I have here, sobrang sarap na maha blanca. Try na, try. Masarap nga siya. It's so cheesy. Mahal, pangako sa iyo. Naging maha. Okay. Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Hindi mo alam. Diba? Napapakanta ako pag makain ako ng maha. So mamaya magpiprito tayo ng isda. Piniritong isda, kapares ng ating adobong sitaw. Okay? Now, try natin. Oh my! Ang ganda! Ganda ng pagka-green. Ang ganda ng pagka-verde niya. Yun. So, ito na lang. Ganda ng pagka-verde niya. Oh my gosh. I love it. So, sobrang po ako sa mga gulay. Mahilig ako sa gulay.
So, kung ako ang magiging asawa mo, hindi ka masyadong mahihirapang magpakain sa akin. Okay? Kumakain po ako ng gulay. Marunong din po akong magluto. Masarap po akong magluto. Ayan, so after natin na haluin, lalagay na po natin yung aking twister sa kanyang lasa. I have here Knorr cubes. Ay, hindi pala. Maggi cubes. Okay, Maggi cubes. Maggi, bekenemen. Bekenemen. So, kalahati lang pong ilalagay natin. Ayan, kalahating cubes lang po. And, yeah. After natin ilagay, ay hahaluin or dudurugin natin para madali siyang matunaw sa sabaw. Ayan. So, ayan na. Konting-konti na lang. Ayan. Lakasan pa natin yung apoy para mabilis pong ma-absorb ng gulay yung tubig or yung sabaw. Yan. So, para hindi siya masyadong masabaw. Si Joyce lang po, o si Biyaherang Ilongga lang po yung masabaw. Ako lang po yung masabaw. Yan. Konting-konti na lang. Hi! So, we're back. At eto na nga. Malambot na po yung sitaw. Pag nakita nyo pong naging light green na po siya, ayan po. And na-absorb niya na po yung panlasa, I mean yung soy sauce, yung soy sauce, meaning po niyan, pwede na po siyang makain or luto na po siya. And before natin siyang hahanguin or kukunin sa apoy, lalagyan po muna natin siya ng last but not the least, ang ating paboritong kabute, mushroom. Ayan, button mushroom po yung ating nilagay. So, parang si Cupido din, parang kabute din si Cupido. Yung nananahimik na puso mo at natutulog ng mahimbing, biglang susulpot siya ng basta-basta na lang at papanain ka niya. Tapos biglang, mahuhulog ka or mapupol ka into someone or somebody na hindi mo in-expect at first na magiging, crush mo or kapalagayan ng loob. Ayun. So, daw, haba naman. Sorry na. Very sorry. Yan, so, usually ako, pag nagluluto ako, hindi na po po tinitikman yung yung seasoning or lasa ng aking niluto. Kasi tantilado ko na po yung kanyang timpla, okay? Natatantya ko na po kung gaano siya ka alat or gaano siya ka pait or whatever yung lasa niya. Kaya di na po ako tumitikim. But then, para sa inyo po, titikman po natin itong ating nilutong sitaw na ato. Ayan, nasa apoy pa po. Ayan, nasa apoy pa po yan. Mainit-init. Sarap. Nasamlasa ko yung hipon and at the same time yung twister na flavor ng chicken broth. Perfect. So, now, we're going to cook naman ng piniritong isda. We're going to move sa piniritong isda. So, pantayin nyo na yan. This is the fish, mackerel. And now, lalagyan na po natin ng eggs. Ayan. Isa, dalawang itlog. Yung. At maglalagay po ako ng flour. Konting harina po. Harina. Yung. Tapos po yun. Ayun. Lalagay tayo ng konting asin. Konting pampalasa. Ayan. So, yan, ihahalo lang po natin yung ating mixture. Di pa ako naglalagay ng tubig. Ayan, ganyan lang po siya. Para mabalot po siya sa sa buong mixture. Nang hindi sobra yung ating okay? Kasi konti nga lang yung ating isda, so dapat hindi sumobra yung ating mixture. Yan, dapat ay ma-cover na maayos or mahalo na maayos yung mixture sa isda or sa fish para kumapit na maayos, okay? So, after natin siyang malagay or mahalo, ipipilit na po natin yung ating kawali. And then, hihinaan ng konti. Maglalagay tayo ng cooking oil again. Konting cooking oil lang po para hindi po siya masyadong masayang or hindi marami nang masayang na cooking oil. After na po kasi magluto, syempre marami pang masura. Yan. Yan. So, ayan, nag-blend na po ng maayos or ng mabuti yung ating mixture dito sa fish natin. Okay? Yan. Mabilis lang naman po siya maluto. And I have here, what do you call this? Plato.
So, ayan. Para malaman natin kung kumukulo na or mainit na yung oil natin sa ating kawali, or pwede na natin ilagay yung isda, na hindi siya didikit dito sa kawali mismo, pwede natin i-try na ilublog itong ating pag-ikit. So, hindi pa siya mainit. Kasi makikita mo siya parang bubula-bula siya ng konti. Okay, ulitin natin. Ayun, so mainit na siya. Kita nyo yan, ayan o. Bumubula-bula na siya ng konti. Ayan, so pwede na po natin siyang ilagay yung fish. No. Wow. Wow. Cover natin siya. Ang kanyang pampalasa. So I have here ng lagayan para mamaya. Tatago ko siya after natin giluto para bukas. Para gising, breakfast. Yun. Konting lakas ng apoy. So, pag nag-golden brown na po ng konti yung isda, just like that, yan, pwede na natin siyang ilipat ng side. Ayan, sa ibang side na, kabilang side. Yan! Look at that! Ang bako. Mas mabago pa siya sa akin. Ayan. Konti na lang. Excited na ako, excited na ako, excited na ako, excited na ako. Excited. Sana may akain tayo. Yes. Konting haluin muna natin ang konti. Sorry. Tadaan! So, ayan, tapos na po tayo sa ating adobong sitaw. Now, we're going to cook naman ng piniritong isda. So, sabayan niyo po ako. What we have here ay isdang mackerel. Maliliit lang po siya, pero mackerel po siya. Okay, mackerel na fish. So, ayan, nalinis ko na po siya. At nalagyan ko na po siya ng konting asin para matanggal din po at the same time yung kanyang mga excess na dugo or blood. Okay? So, ayan, nahugasan ko na siya na maayos and na-dry ko na siya. Ngayon ay ipuput na po natin yung eggs and yung flour. At syempre, isasabay na rin natin yung seasoning niya po para pampalasa sa kanya. So, sabayan niyo ako. Takot lang. Ano ba ang tubig? So, ayan guys. Ito na po ang ating finished product for now. Ayan, ang ating adobong sitaw and piniritong isda. Try natin.
Sarap. So, ayan guys, for more updates, and kindly don't forget to subscribe sa mga bago pong subscribers or nanonood ngayon sa atin. Okay? For more updates, see the description below. And nag-drop po ako ng mga links ko dyan for all my social media accounts. Okay? See you again. Bye!